Hello guys, welcome to my channel, and to this video we're going to bake broccoli and cheese pasta, and this is good for lunch, for dinner, or any occasion. And let's get started. And now let's cook the pasta first, and I'm using rigatoni pasta, and it's up to you guys of what type or what kind of pasta are you going to use, and you can do it. And we have broccoli too, and we need to wash them, and we have to cut it into 5 pieces. Ayan guys, kailangan natin yung fresh na broccoli para masarap siya. Ayan guys, ito na yung ating pasta. Kailangan firm na ang pagkaluto. We call it al dente. So kailangan natin ng strainer. Sasalain natin yung ating tubig, or tatanggalin natin yung tubig sa ating pasta para mag-stay ang firmness or softness ng ating pasta. Ayun guys, ganyan siya. So ngayon, lalagyan ko ng baking soda ang aking water para matanggal or mas malinis ang paghugas natin sa ating broccoli. Ayan. So after natin i-wash, ayan, nagpakulo ako ng water guys para ipa-blanch natin ang ating broccoli. So no need to overcook para mas masarap, or kasi mamaya ilalagay pa natin siya sa oven. Kaya just sandali lang siya, siguro mga 1 minute. Ayan, parang gugulatin nyo lang yung inyong broccoli. Ayan, tanggalin nyo kaagad. Kasi mainit na yung tubig eh. Okay, ayan. So, ayan. Ang gagawin natin, strainer ulit. Kailangan natin ng strainer. At sasalain natin o tatanggalin natin ang tubig sa ating broccoli para hindi siya ma-overcook kasi mainit siya. So, gusto nyo lagyan ng ibabad nyo rin sa ice para magstay yung firmness or crispiness ng ating broccoli. So, this is our ingredients. So, we have salt and pepper, butter, milk, and flour, and cheese, and our broccoli. So, start na tayong magluto guys. So, lalagyan ko ng oil ang aking pan. So, I use olive oil. So, ang olive oil para lang para mamaya hindi masunog ang ating butter. Kaya lalagyan natin siya ng olive oil na konti or oil. So, susunod na natin ang ating butter. So, kailangan natin mag-melt ang butter. So, huwag masyadong malakas yung apoy guys kasi madaling masunog yung butter. So, medium low heat lang para hindi masunog ang butter. So, ayan. Melted na ang ating butter ngayon. So, lalagay ko ng flour. Okay, halo-haloin natin para hindi siya flour, salt and pepper. So, haluin mabuti guys na para walang magbuo-buo. So, ayan, halo-halo lang siya para hindi rin siya masunog
ang ating milk. Ayan, haluin natin ang haluin. Ayan, okay na, nahalo. And another cup of milk. So later guys, I'm gonna put in the description below ang tamang sukat ng ating ingredients. And another half of cup of milk. So keep stirring at mixing. So, ayan ang ating mozzarella cheese. Halo-halo ulit. Ayan. Ready na siya. Cook na siya. I turn off the stove. So, ayan guys. Melted na ang ating cheese. Ayan. Sumasama na siya. Kaya ayan, ganyan ang dapat. So, ayan. So, may baking dish ako guys. So, lalagyan natin siya ng oil or babrush natin ng oil ang ating baking dish para mamaya hindi magdikit ang ating mixture. So, yan. Ilalagay na natin ngayon ang ating pasta. So, yan. I-spread lang natin sa ating baking dish. And now, i-add na natin ang ating cooked broccoli. Spread natin guys sa ibabaw ng ating pasta. Ayan. Mas maraming broccoli, mas healthy, and mas, mas maraming gulay. Ayan. So, ang ating, it's up to you guys if you want onions. So, I want to add some onions para lang mabango ang ating pasta and broccoli cheese. So, ayan. And now, ilalagay natin ang ating cheese sauce sa ibabaw ng ating pasta and broccoli bago natin siya i-bake. So, ayan, spread natin guys. Dapat malagyan lahat ng ating pasta and ating broccoli sa ibabaw para masarap siya, cheesy. Ayan. Spread lang natin ng mabuti na maging even yung ating sauce sa ating mixture. Ayan, dagdagan ko siya ng mozzarella cheese para mas cheesy siya guys. Ayan. It's up to you din. Kung you want more cheesy, yeah, you have to add more cheese. I like cheese. And this time, lalagay natin sa oven ng ating broccoli and pasta cheese in 350 degrees Fahrenheit for 15 minutes. So, ganyan na hitsura guys. After 15 minutes, naging brown-brown ang ating cheese sa ibabaw. So, ayun guys, nagmelt na ang ating cheese. So, ayan, luto na siya and ready to serve. Ayan, enjoy! Thank you for watching guys. I hope you like the video today. And please don't forget to comment below. And if you're not done subscribing to my channel, please do so and bell all para notified kayo sa aking next video. And see ya!